Sup mga amigo, yan mga amigo, punta tayo dito sa may tapat ng Kampagong Tiwa at hanapin natin yung client natin na mali-mali yung ating yung binigay sa ating address. Binigay niya Meralco Road pero mali pala yun. Winis natin mga amigo, naligaw tayo, medyo malayo-layo napuntahan natin. Talagang ganyan ang buhay. Medyo hindi siya nagbigay ng tamang address pero nung tinawagan natin, nakontak naman natin, very cooperative naman si client. Kaya lang yung address na binigay niya, pag galing mo ng Makati, pag nag-waste ka, ituturo ka doon sa ibang lugar at kung saan malayo na doon sa pupuntahan mo. Anyway mga amigo, talagang ganyan ang buhay at kailangan nating hanapin talaga yung ating kliyente para sa kinabukasan nila. Kasi ito ginagawa po ng ating kasamang social worker para ma-identify kung saan area ba talaga sila, kung saan sila nakatira at kung anong negosyo yung kailangan nilang umpisahan mga amigo. Kaya kailangan natin silang hanapin mga amigo. Yan. Tuloy-tuloy tayong mga amigo dito sa ating paghahanap ng ating kliyente mga amigo. Yan, maraming salamat mga amigo at samahan niyo po tayo sa ating paghahanap ng ating kliyente dito sa may Pingkutan mga amigo. Maraming salamat mga amigo at sana tapusin niyo yung ating video mga amigo at huwag niyo pong i-skip yung ating mga ads at so naman sa mga bago nating bisita dito sa ating channel, sana naman paki-like naman at saka paki-subscribe na rin po ang ating channel mga amigo. Maraming salamat mga amigo sa ating mga OFW amigo amiga. Maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po tayo sa ating pagbabag mga amigo. Thank you po, ingat po kayo mga amigo. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine, and I thank you for being you. I'll be your best friend, I'll be your guide whenever you need me. I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more than I can say. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine, and I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. What's up mga amigo? I'd be lost if not for you. Sa may Pingkutan at tinuro sa atin. And I love you more and more and more each day. Sa wakas, salamat po Panginoon at nakita rin natin yung ating I love you more and more and more than I can say. Wala tayong parking area, medyo malaki-laki yung dala natin sa sakyan.
At You're my kita nyo naman ang sweetest sitwasyon dito ngayon, addiction. saan tayo You're paparada my dito? strongest Ito, may basketball inspiration, and I Dito daw sa may basketball love you. nasa tapat lang daw ng basketball yung kanyang bahay. It's true. Titingnan natin, ayan. There's no mountain kulay green daw I na could not bubong. climb Basketballan yan. as long as you Amigo, pero are nakakaya naman mine. din parada natin And sa I basketballan dahil government thank property, you government for property at medyo being you. laruan ng mga bata ito mga amigo. I will Ito never na nga yung let you kanyang bahay go. tapat daw ng basketballan at kulay green. Nasaan na kaya I yung will ating never kliyente rito, yung ating let you go. hahanapin mga amigo. Ayan, kitang-kita You're naman my po mga amigo, may sweetest mga naglalaro ng mga addiction. kabataan. You're Ang my lalaki ng strongest katawan, mga amigo. inspiration, Joke-joke and lang yan, mga I amigo. love At ayan, tapos na po you. tayo dito. Mga amigo, It's tapos na po tayo dito sa ating true. kliyente. There's Tingnan no natin sila, mountain hindi natin sila I pwedeng could videoan not at climb pabalik na po tayo ng, as opisina long sa as ngayon. you are At yung ating mine. kasamang And social I worker, uwi na rin. thank you Ganun talagang buhay ng ganun for talaga trabaho sa gobyerno. being Pagkatapos ng you. trabaho, uwian na sila. You're my Matitira tayo sweetest mga driver, mga amigo, at uuwi addiction. tayo ng You're opisina. my Kasi strongest meron pa tayong trabaho mamaya alas 4, inspiration, magsasyate and pa tayo, I mga amigo. love Maraming salamat sa inyo mga amigo at patuloy niyo It's pagsuporta sa ating channel. There's At ingat no po kayo at mountain mahal na mahal I kayo. could Maraming not salamat. climb as Ingat long po. as you are mine. And I thank you for being